Okay guys, sa 5 kilong bagoong para maging alamang, 1 kilong asin ang ilalagay. Tapos halo-haluin. Ihalo-halo mo tapos sa loob ng mga 12 oras, 12 hours, saka mo pigain mo ng mabuti para mawala yung mga katas, sa alamang. Yun na, pag katapos mga ilang araw, mga 3 araw, yun, lulutuin ko na naman. Igigisa ko na naman yung bagoong alamang sa mantika na may sangka para malasa ang bagoong alamang. Yan ang sili. Katapos mga ilang oras pagluto, lagyan ko ng brown sugar, mga 1 kilong brown sugar para matamis-tamis. Tapos yun na, para magiging masarap siya, mas masarap yung anghang siya. Okay guys, sana may natutunan kayo sa pagluluto ko ng bagoong alamang.